Ayun na naman. Ay, nako. Walang umaayaw eh. Oh, lips to lips, oh. Salamat po tayo Mento and like and share po. Masyado maliwanag yan. So, mayroon tayong paglalabanin mga kagamba. Burias versus Burias naman ito mga kagamba. Ito yung unang paglalabanin natin. Talaan, saka itong isa. Bago man mga kagamba, shoutout muna kay Miguel Tan, kay Jan Jester Castro, kay sa NTV, kay Mick Zuro, MYK Zuro, Ian Malaga, JB Ochoa, si Jan Daryl Agustin, si Father Prime, si Mon Vitor, si Spidey Ilocos, at saka si Ilocano ako. Yan mga gamba, mga Ilocano, mga gamba. Ano yung aldaw kinyayo, aming kailyan kita Ilocos. So ito mga gamba, paglalabanin ko ngayon itong isang tala. Ayan mga gamba, Burias to mga gamba. Ayan. Burias sa Burias ito ngayon. Kasi na isang araw, Burias versus Cebu. Ito naman, Burias sa Burias to mga gamba. Yan, tignan natin mga kagamba. May isuglod dyan, isang araw pa. Kaya lang hindi ko na ulit binigyan kasi baka may pundo pa yan mga kagamba medyo malagkit yung mga lakad kasi nila. Kaya hindi ko na binigyan. Ayan, yan, pagharapin natin. Iyon galing ng pigan mga kagamba. Antindi walang umaayaw. Ayan lips to lips Ayan mga kagamba Grabe naku, nadali yung tala. Ayun. Bilis ng laban mga kagamba. Ayan nadali yung tala Wala, talo mga kagamba ang tala. So, tanggalin na natin to. Wala na to, patay na tong tala na to. Next fight tayo mga kagamba. Next fight. Wala talaga, patay talaga yung tala. Burias sa Burias pa rin ito mga kagamba ang bilis ng laban. Ang bilis ng laban. So ito, Burias pa rin dito. May picture sila dyan na inilagay ko dyan. So pili na lang kayo dyan mga kagamba. Kung sino mananalo. Parehas may isuglod dito. Pero nung isang araw ko pa ito nilagyan ng isuglod. Pakiramdam ko kasi mayroon pa rin kargado pa rin sila kasi yung lakad saka yung galaw mga gamba halatang halata. Ayan ayan na, nagarap na. Oy, naglampasan. Mukhang tingnan natin kung maganda ipapakita ang laban mga kagamba. Ayan, lumaban. Ay nako, loko tong isa, hindi gumalaw, kumagat sa stick mga kagamba. Naku, nahila yung paa niya, pilit hinihila yung paa. Naku, nabilis ng laban nadali yung isa. Hindi pa rin siya, kumakawala pa rin mga kagamba. Nakakagat yung isa sa stick. Yung sumasapot nakakagat sa stick. Naku, di makakawala. Naku, nahagip siya ng sapot niya. Ayan, ayan na, nadali na mga kagamba. Ayan na, nilamon na siya. Ayun, ang galing itong isang tumagamba. Yung video malaki ang tiyan. Ayan naku, kumakawala pa rin. Iba talaga kagamba pagka yung hindi niya sariling sapot at naihampas sa kanya mga kagamba. Medyo doon sila hindi makagalaw. Hindi kagaya ng sarili niyang sapot. Ganyan mga kagamba. Yan ang niyan parang sandata niyan, yung sarili niyang sapot. Pag ibang gagamba ang nakadikit, nadikit talaga. Pero pag sa kanya sariling sapot, hindi siya madidikit yan. Ayan. Ayun. Binilot na mga kagamba. Papalamo na natin po sa kanya mga kagamba. Ayan.
So, isa pa ulit na laban mga kagamba. Wala nang picture ito. Papakita ko na lang kasi para madagdagan yung kasiyahan nyo. Pipili ako rito sa isang lalagyan. Ano to? Itong isa salmon. Ito makakagamba salmon ito. Yan. Bibi salmon yan. Lalabanan natin siya ng normal din na gagamba. Pero ito Buryas. Buryas itong ipapalaban natin dito sa salmon na ito. Halos match lang sila kasi bibi lang itong salmon mga kagamba ay dadagdag natin sa laban ito ngayon. Hindi ko na pinicturan, malikot na sila eh. Ito, bagong itlog to. Itong normal na gagamba. Ito salmon tong isa. Tingnan natin kung maghahatawan to ng matindi. Ayan. Ayun na naman! Antindi! Antindi talaga. Ayan, nilagyan ko ng isog dyan nung isang araw pa yan, Pero may kargada pa siya, Ayan, Ayan, mga kagamba, walang humpay. Ayan, kinagat yung normal na gagamba, sumasapot yung, yung salmon. Ayan, kinagat na naman sa likod. Nakakagat din yung, yung normal na gagamba, yung Buryas. Ayan, nakakagat din yung Buryas. Ayun, nakakawala yung Buryas. Nakuluntoy din yung salmon. Pero sumasapot yung... Ayan, nabitawan niya. Nakagat din kasi yung salmon, mga kagamba. Ayan, ayun. Tanggalin ko. Lagay ko sa taas. Wala, nanguluntoy na mga kagamba itong, itong Buryas. Wala na. Tulala na, mga kagamba. Tulala na. Tingnan ko kung kakagat pa itong salmon. Wala na mga kagamba. Ayun. Ayan, minagic na mga kagamba. Kinagat ng salmon sa puwit. Ayan, binitawan pa rin niya. Mahina na rin yung salmon. Ayan. Patay itong Buryas. Itong salmon parang mamamatay din, So yun mga kagamba. 3 laban, ang bilis. Puro mabibilis ang ang laban. Salmon versus Buryas. Patay parehas mga kagamba. Tabla ang laban. Nakakagat din kasi yung Buryas eh. Kaya yun. Ayun. Nako, namatay din yung salmon. Nako, may COVID na yata mga kagamba. Pasensya na, excuse me po. Kasi ganito talaga pag umahawak ako ng gagamba, nasisingawan ako ng yung singaw ng gagamba kasi nakakasipon. Lalo kung marami, kagaya dito sa akin. Laging maraming gagamba rito. Kaya, ayun. Laging sinisipon tayo mga kagamba. So, ayun, hanggang dito na lang po mga kagamba. Subscribe na po, hindi pa po subscriber dyan. Tapos pakipindot lang po yung notification bell para lagi kong updated sa mga upload ko. Tapos yung mga subscriber na po mga kagamba, welcome back to my channel po. Maraming pong salamat, hanggang sa muli po.